Ang araw guys, sa tutorial na to, ituturo ko naman sa inyo kung paano mag change oil ng Yamaha air cooled diesel. Basic na basic lang to guys. Share lang tayo, lalong lalo na doon sa mga baguhan pa lang sa ganitong mga makina, kung paano mag change oil ng air cooled diesel engine guys. Yung ganito, Yamaha air cooled. Bago ka pa lang sa aking channel, paki-subscribe mo naman ako guys. Paki-pindot mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa ating mga video tutorial na ibabahagi. Yan, kapag mag-change oil kayo guys, ito, buksan nyo lang to guys. Dito yung kanyang bukasan pag maglalagay na kayo ng langis. Yan, yung drain plug nya, ito. Dito nyo i-drain yung langis guys kapag magpapalit kayo ng langis. Pwede rin dito sa kabila guys. Yan, buksan nyo lang to guys. Pwede rin dito mag-drain ng ating langis. Pwede rin dito maglagay ng ating langis. Yan, bali dalawa. Isa sa likod, tsaka isa dito sa harap. Yan, pag naglagay kayo ng langis guys, sa mga hindi pa nakakalam kung gaano karaming langis ang ilalagay, may dipstick naman yan guys. May sukatan naman to guys ng oil. Kailangan nasa level lang. Yan guys, ito yung upper level nya pag naglagay kayo ng langis. Yan guys, may nakalagay na H. Tsaka pag nag change oil kayo guys, bago nyo lagyan ng langis, napaka importante, check nyo rin tong oil strainer nya dito sa ilalim. Kailangan guys, nalinis nyo na yung ating oil strainer or oil filter dito sa ilalim nya. Yan, check nyo yan guys, tsaka linisin nyo bago nyo lagyan ng bagong langis. Pakita ko sa inyo guys, buksan natin. Gamit kayo ng Gis na sakit or Gis na combination guys. Check nyo rin tong ating oil filter kapag kayo ay nag change oil. Dapat lagi ito guys ay malinis. Kada change oil nyo guys, check nyo itong oil filter nya. Ganon din sa mga China guys na makina, yung R180 diesel. Pag nag change oil kayo guys, check nyo rin yung oil filter. Hindi yung nag drain lang kayo, lagay na kayo ng langis, sala yun guys. Dapat guys, kada change oil nyo, check nyo rin tong strainer nya dito guys. Ating oil filter ng ating makina, napaka importante nito guys. Yan, tanggalin natin yung mga nasala ng dumi ng ating makina, katulad nito guys. Yan, para matanggal natin yung libag dito, mga nasala na ng strainer.
Yan guys. Kaya napaka-importanting mag-check tayo ng strainer natin kada change oil guys. Kasi hindi natin maiwasan na malibag na yung ating strainer. Lalong lalo na doon sa mga wala ng air filter guys. Yan, malimit yan. Kung mabubuksan nyo pa yung crankcase, lalong lalo na sa mga R180, yan, buksan natin guys. Sa mga Kubota wala nang air filter, buksan natin yung crankcase, yung sa harap ng crankcase guys, para ma-drain natin ng maayos at malinis natin yung crankcase ng ating makina. Yan, kapag malinis na guys, pwede naman nating balik na ulit. Saka tayo maglagay ng bagong langis. Huwag nyong ugaliin na hindi kayo nag-change oil guys. Banto lang kayo ng banto ng langis. Kasi dyan na magsisira yung inyong makina. May tendency mag-overheat guys kapag hindi kayo nagpapalit ng langis. Napaka-importante ng langis sa makina guys. Dapat yan ay nagpapalit tayo. Sa mga baguhan pa lang sa ganitong makina guys, air cooled diesel engine or China man yan or Kubota, pwede kayo mag comment sa akin guys. Or magtanong kung ano yung gusto nyong malaman about sa mga makina, mga ganitong makina guys. Kung may time tayo, gawa natin ng tutorial. Please like, share, and subscribe guys para mas marami pa tayong matulungan, lalong lalo na sa mga baguhan pa lang sa ganitong mga makina guys. Sana may natutunan naman kayo ngayong araw sa basic na ating tutorial. Lalong lalo na doon sa mga baguhan pa lang. Napakalaking bagay nito guys na alam nyo. Maraming salamat guys. Sa susunod na ulit nating tutorial, sana ay samahan nyo ulit ako. Yeah.